Madam, hello, salamat.
May muli ako. Pili mo na. Wala ka rin. Ano ulit ka? Maria
Sige na. Ako naman. Nasaan? Sa pulo. Pag anak ang tawag ang bilo ito porke ito ba Oy! Jermen, saya kisi Jen. Alam mo lang. Pwede mo. Abon permit. Ang abon mantay. Sulam
Di pa mga Sigaram dumaan pag pilasan na. May kailangan. Barang pala. Sila po lang. Dahil nandiyan dito. Ito, nag-dito mo.
Paano mo? Hindi, maaari naman ito. Bumuya ka. Isa naman, di ako. At abong ka na. Boss. Buong tayo. Ayan ito. Laman. Ko ba ako? Sino ka ba? Alam ko lang na.
Dami na. Sabi ng gani ha? Kasi boss.
Ito. Ito na. Hindi, pwede lang. Ayaw mo dyan ba? May tatak. Ano? May tatak. Na ano? Direct mo. Baga. Kung may pag-ibig sa mga ano. Bibili. Tulor. Tao. Pag nagkakaiba, bakit ipag-iba sige. Lan ate. Sa mga Naman, sa itong budget. ay sa mga may tabalan na Kasi hindi mo niya. Tirang ba yan, ha? Tataba. Uy, ang ka ba? Love. Yun na, nakakam na.
ba din mo na? Kasi sunod. Sabi ako, siya, nung sa iya, sabi mo sa sila, pinag mo na lang. Ano ba? Ba kayo? Kilo. Ano? Dua man ba kayo nagkapag
Kajin, ano ba? Wah, pag-iari. Ito ba kung magpas? Ito ba? Kaya ka, tapi talaga naman. Salamat. Pili kang matulog ko. Pasabay mo na. Dali! Nahihiling niya. Para. Lagay pala lang. Stranger ka nung para po yung
Ako. Dapat sa mga sa tao nakamangin kanan pinapaano yun ang madali Pwede man ba para may ko sabi o point na yan
Wala na. Ano ba tayo? Kumang na po. Kumang na. Ha? Wala ako. Kami? Ano wala? Hindi na po bakit ako dyan. Ate sa... Pumubalik. Yan ako sa kami pa. Ano po na? Hoy, may sarili di ba?
boy. Pwede na kita kaya. Sige, puro si Bulaw. Matang matang. Wala kaya lang. Wala mo ay kasi bibigyan doon na. Now we're time, Mom. Ayun na, Maria. Report lang sabi. Dari bantu lah. Kilo.
Mga kapatid. Ang sulak sa Bakalonggo. Yan ako patay na sabi niya. Oh, yun na. Ayun pa, boss. Pabagay. Okay mo.
Walang pre.
Marami ka ba? Marami ka taon na
Ano ako? Oo, Ano? Uy, ano man hero? Paano mo siya? Problema.
Yang apa? Saya lagi na dari nang mabili sa nila. Nasa mo. Sige na. Yun na diga. Sabat ng pagkita na nga mo na bigat ulit. Yun ang tayo. Wala diga ate din pinako. Dali na sa kada alangan. Dati rin pinakuata na. Ito sila pa. Yung anak para posik ka ng pinag diba? Yan ano?
Dapat sinimpang mo.
Boy. Diba? Mas, Instagram. Hello ka. Maray pa. Kapag di mo ikaw sabi mo ito. Wala na. Ano mo no?
Ini ko sobra. Mas pinagkita. Ayaw, boy!
Terus lo mau lihat ini banyak ya? Iya, wah, sebenarnya apa ya? Kata? Aja. Bulan ini apa tersebut? Timbol, Timan, Apa tuh Sebraya? Minggu ngagum naman. Kalau dulu yung ay pundahan. Wala pa yun. Keluarga Kebang. Wala yung sabi do. Wala na sila. So, okay ka? Therefore, Sila. para sa pang video pa.
Utang ko kaya. Utang ko. Kinanong ka. Ano sa mga George, ano? Sama, George. Nagtada ka ba pag binangapon ba lang? Pakala, pakalikan. Pakala. Pakala na. Pakala. Ay, yun.
Internet. Pipili ka. Ako na dito. Ako sa buwan. Ako na. Tama. Sige na. Kaya, kunin nga, yung Buang. isa lang. Ano pa na? Kabang isa lang.
buto. Wala. Ubusan mo. Ubusan mo. Ubusan mo. Thank you.
Iya, pila yang ano. Ayun. Ako po. At ano pa kalau ako sila ba? Ano ba yun? Ate, nagtira. Kuha. Kuha sila. Ay, yung saro. Isa ko yan. All man. Dati, ano ba yan? Sira! Ko kasi. Dapat ka ba naman? So, ate kid. Ka. Sabi niya mga pangalan. Niya mga. Ano naman? Ay, dapat niya. Ay, magiging pinababay. Yeah, demay. Bakit? Yeah. Yung niya ko. Babae na niya. Oo. Yung may ito may saka ni mag Pikulan mo yung ano. Sa ano? ay Trabaho sa Saudi. Ano na siya yan? Yun na kalangan. Yan ang ibulto. Yan ang pamilya. May sinanar. Rin mga. Hindi siya. Ay naman. Yan sa. Sabi niya. Yan. Iba.
Ay, yung ayun. Marayo pa yun ito po. Ay, ito pa, magkaroon niya tapos malinaw. Ang kanin sa buhay ay kanin na nakadeliver. Dilo. Tatasan yun. Uwi na kayo. Iba ba ang pante? Baba sa... Kaya siya tayo. Para po. Dilo. Parang ikaw rin. Mana. Tapos na. Pero, hindi ka kaya ganito yung ito na dahil sa ingat sa kanya manin niya ito. Dahil niya man-ari. Ganito yung mga pinasay. Kumalis dito nga man niya. Pangarap. Salang sa'yo mo. Alam mo. Kapren. Oo. Kapren si
Kaya naman eh. Pero masarap pa rin. Ano ba mga lalaki na si Dry? Si Dry, yan ang wala si Mama yan. Tayo dua. Oh, hindi mo nakabanga por. Pero sobre ni Bravo.
Sige, boy. Kainin. Lalo mga nagasa. Hindi mo siya nga nagasa. Ano ba? Ito man yung mga nila. Ano ako ba? Ano ba yun? Ay ba ko ba kami? Hindi makayan.
May pa yun. Ang tayo na.
Ito. Tapos mo din. Nagala natin.
Dapat din yan sa wala nakabang 128. Iba po.
Pamapadagdag. Demo ito lang. Demo ito. Ay. Tawad ulit. Grabe. 100. Pero kabuang. Kirain mo ha. Tumay pa yun.
Demi sama ko.
Dirang ba kaya? Saya kemahin dengan okay?
naman to. Ano ba ito mo? Wala ako. Ngayon, yung pabuhay, kilo.
Napugam sa agad! Napugam! One, three, four, six, in
Mark. Yung number mo sa awan na makapagpapalala. Ha? Gusto mo ito? Yan, balak dyan. Bakal ano ayun o. Alam mo, 09. 0, 9. 9, 0, 9. Babay, papawala ko. Ako na dahil.
Kailangan.
Pwede.
magpapalito. Nag-uli, baka. May stick. Mga kayo dyan. Para magpapagyaunta. Ano siya?
Bakit na naman?
lagi mo mo. Harap akong sada mo. Ha? Apply ka sa ako. Diba? Alam mo kung harap ko ay kunda. Ako nga, ako nagtatapang. Hindi ko maray. Ano mo naman? Ang sabi. Talaga
Kung ano may mix ko sana. Paano? Pero ngayon kung nagpag-ibig. Ayun, nag-ibo kami sa paano?
Ayan lang.
puta. Oy!
wala na ganun. Ito.
No, wala ba?
Sira na na. Hindi ko pa malinaw po yan.
Kamanta.
Oh.
Yo. Mangyari ka pa nga nito.
ko pag puro. Lagi ko niya.
Yes! Mateo.
yung
Wala. Okay.
At bisita ko.
naman. Kain. Likot-likot mo pa. Wala na. Balik na din, wala. Waste it.
Nangarap na siyo. Wala. Hello.
Meron siya ay mag-aaral. So,
Nena.
Ilaw. Lấy đâu? Lấy gì ra? Ủa cái video đó anh?
ginawa ito. Ano?
Ang kuhan.
Tandaan. Laman-laman.
Hindi na niya ako naman. Bakit na ako? Alas dito. Rout ba yung tabi? Ang pulo na. Dari! Ay, ay. Ay, sino ka? May ako kalama? Pagkada ko. No, tabi! Ha? Yo!
Ano nga? Ano ba?
Kasawon. Ha? Sa
Ano, may... Ayun! Hello. Wala. Kung bagay yung naman ka mga 40 no, wala. Ito na.
Kaya, kaya ko ba? Sigurado ko na. Ano nga ka ba? Ay, sabihin. Kilig kaya.
Tawag ka.
Iba ang mga dito. Ilungan. Ano? Lumawang mo.
Ah. Tidak saya murah. Apa kamu kalau ni? Boleh dia
May 20 po regalo.
Enrique. Enrique. Kay Mandri. Para que sabi. Kailan ba? Napondo. Bulo ba? Hindi na ba? Mahal yan. Sige yun na.
bulo-bulo. Ganun sa aga. Yung beton.